No, katan ko nagkuhan eh. Tere. Nagtulak ko. Pa ako. O, diba? Bongga. Nag-deliver ako. Tapos, ano ng stocks, naglilista pa ako ng mga prices. So, yun yung itsura. Again, wala akong bra. Hello guys, good morning. So today is August 12, 2018, Sunday. So, aga akong nagising. Actually, kagabi, alas 12 na ako natulog guys. And then, ngayong umaga, maaga naman kasi nag-arrange naman ako ng mga stocks. Bukas tayo ng door. Magandang umaga. Ayun, ano pala sa ilaw sa labas, hindi ko na off. So, ngayon, ang ulam namin is yung country style na tawag dito. Iba sa country style. And then, dalawang longganisa. Ito yung mga sobra-sobra guys na lulutuin ko na lahat. Kasi baka masira na siya. Nagtulak ko. Good morning. So today is August. Pwede ko magkulay basta August 13, 2018, Monday. And medyo marami akong gagawin ngayon kaya hindi ako sure kung makakapag-vlog. Pero tinatry ko naman talagang mag-vlog. And then mamaya itatry ko din na talagang ma-upload kasi natapos ko na siyang i-edit. And then akong dirap tiili ko magkulay asang brush dayon. Ano ba sinabi ko? Itatry ko siya. Tapos ko siyang i-edit kanina. And then yun, i-upload ko na lang. No, thumbnail. Mabilis lang naman yung thumbnail. Punong-puno talaga siya. Dahil kailangan ko tapusin lahat ngayon. And yun, medyo busy talaga. Kaya medyo, hindi ako masyadong nakakapag-upload. Tsaka malapit din kasi yung exam ni Hagrid this week na, this Wednesday. Yeah, Wednesday. So, yun. Hello, guys. So, pasensya na kayo na kapag vlog lang ako pag nandito ko sa bahay. Actually, kakarating ko lang. Kakain muna ako dahil oras na. Diyan ko na lang kayo ilalagay ha. Baka ko ay kakain. Kakausapin ko na lang kayo habang ako ay kakain dahil medyo na lang nakakapag-vlog. I'm so proud of myself. Actually, bumili lang ako ng ulam sa labas kasi walang natira na ulam kanina sa umaga. Actually, ang dami yung luto ko pero naubos. Sarap kasi siya. Wow, charot. Ayan ginataan. Sarap sana yung karne doon na parang yung may patatas. Sabi ko patatas yung ulam namin kanina eh. Yung sana yung bibilhin ko. Tapos isang hotdog. Hindi yung aking ulamin. Yun nga, I'm so proud of myself kasi
In fairness, pero sabi ko kasi niya kanina, ang dami kong punong-puno yung aking araw ngayon. Sobrang dami ko talagang gagawin. Tapos, kasi sobrang dami talaga guys. Buti na lang kanina, baga kong pinapasok si Harry, baga kami umalis. Actually, may mask kanina sa school nila. So, maaga silang pinapaano. Pero hindi ko pinasali kasi tawag dito. Yung ginawa kaninang umaga, hindi pwedeng umalis ng maaga kasi hindi ko lang ginagawa. Nag-meal plan pa ako, tapos nag-pack pa ako ng order. Kasi hindi ko natapos kagabi kasi sobrang pagod na ako sa paglinis kahapon. Kahapon kasi naglinis lang ako. Tapos, sobrang pagod ako sa sarili ko kasi ang dami kong nagawa talaga. Pagdating namin doon, alas 10 pa. Kasi nagbayad kasi kami ng tuition fee. So, advance ako nagbayad para at least hindi na ako So, nagbayad ako kanya. So, yan, check. Nakapagbayad ako ng tapos natin ko pa si Hagrid. After that, nag-deliver pa ako. O, diba? Bongga. Nag-deliver ako. Tapos, layo pa. Hindi ko pa alam yung address. Hindi ko alam yung address. Tanong-tanong lang talaga ako kasi hindi ko alam yung address. Kung saan. Init pa. Pero ayun na. Wala, uy. Hello guys. So yung hagard-hagard yung aking mukha. Kaka-deliver lang. Kinuha ko yung isa. Tapos nag-deliver ako diretso. Hinintay namin si Papa. Yung isa, oh. Ang hinahanap mo dong? Hello guys. So, medyo haggard yung buhok ko kasi pinatulog ko kasi si Hagrid kaya ayun yung itsura ko. Pero hindi pa ako tapos ng stocks. Naglilista pa ako ng mga prices. So, ayun yung itsura. Again, wala akong bra. So, yung table niya na na naman kasi naglaro na naman siya kaya hindi naman niligpit. Pero kailangan ko tapusin ito ngayon dahil kailangan namin mag-study ni Hagrid. Kasi tomorrow na yung kanilang exam. So kailangan ko siya. Actually may review naman sila sa school. 2 days silang hindi parang puro review lang. So pero kailangan ko pa rin yun. Iba pa rin yung turo ng nanay talaga. 'Di ba? So, ayun. Tapos, ito yung, gagawa ako ito yung gagamitin ko yung white bread na, kasi itong brown, mamaya yan sa hapunan. Mas maganda yung brown kasi nakakabusog talaga yan. So, ito pang snacks lang. And, may yugo. Ito yung sekreto ko. May yugo. Iniinom ko din yung yugo ni Hagrid. Favorite ko to as si mama ko. Inaano din niya ako, binibilan din ako ng ganito ng yugo. Ang sarap talaga. So, yun yung aking ipapares habang magsastak. Hindi ako makakape kasi mamayang gabi magkakape kami kasi magbe-bread lang. So, habang ako, so, ito yung aking setup. So, pasensyahan nyo na ha. Medyo makala talaga yung aking table. Pero, tatapusin ko lang to ngayon yung aking ilista. Then, after that, pipicturan ko pa. So, siguro mag-picture ako mamayang gabi na lang pagtulog na si Hagrid at saka si Papa para ma-post na diretso.